Ayan na siya. Yan ang tinatawag na tortang itlog. Ayan. Simple lang yan pero masarap yan. Good morning, good morning, good morning guys. Ayan, kamusta tayong lahat? Sana lahat kayo nasa mabuting pangangatawan. Ayan, for today's video guys, gagawa tayo ng isang experiment ulit. Hindi ko alam kung anong tawag sa pagkain nito. Basta magluluto ako, yun lang. So, ang una-una natin kailangan ay, syempre, ang sibuyas. Ayan, ang kamatis. Ayan. Siyempre, lalagyan din natin siya ng bawang. Kahit ayoko ng bawang, natututo ng kumain ng bawang. At saka, sili. Optional lang po ito ha. Pag gusto nyo ng may anghang, yan, lalagyan nyo po ng sili. At saka ang itlog. Ayan, alam nyo na yan kung anong recipe yan. Basta yan yun. So guys, umpisahan na natin. So ayan ang bawang, ang sibuyas, ang kamatis, at ang sili. So, umpisahan na natin. So, ayan guys, uumpisa na natin. Tapos ko ng ating ricados. Ayan. So, magigisa na tayo. Ayan. So, ayan guys, magigisa na tayo. Ayan. Medium heat lang yan. Para hindi masunog. Ayan. And, nilagyan natin ng sunflower oil. Yan guys, uunahin natin ang sibuyas. Alam niyo na, pag ako nagigisa sibuyas, ang una talaga. Huwag na kayong magsakan. Basta ganun lang. Isusunod na natin ang bawang. Ayan, magkakulay na sila, kaya pwede na natin paghaluin. At isusunod na natin ang sili. Ayan.
may lasa yung ating kamatis. At saka paminta. Tatakpan natin saglit para maluto yung ating kamatis. Actually, ang tawag dito, tortang kamatis. Pero ewan ko sa ano ninyo, sa palagay ninyo. Pero para sa akin, tortang kamatis siya talaga. Ayan guys, tingnan natin. Gusto ko kasi yung sili niya, yung anghang niya is kapit na kapit talaga siya sa ano, sa niluto, kaya inuuna ko siyang nilalagay. Actually may chili paste naman dyan, pero sobrang anghang yung chili paste, kaya ayoko naman yun. Ngayon guys, pwede na natin ilagay ang ating itlog. Ayan. Depende yan sa inyo. Ako, 4 na itlog ang nilagay ko. Kung gusto nyo ng mas marami, pwede rin. Alam niyo guys, ginagawa namin itong palaman ng pandesal. Ito siya. Ginagawa namin palaman ng pandesal. Masarap kasi siya. Kailangan natin kunin yung mga dumikit para hindi mag-brown. Ayan. Okay na yan. Mas gusto ko yung medyo basa-basa siya. Yung ganun. Ayan. Okay na yan. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Yan ang tinatawag na tortang itlog. Ayan. Simple lang yan pero masarap yan.